lalabas na siya. Kung gusto niya yung ganyan itsura, pwede din. Okay. Kasi nakikita niyo lahat eh. Para ano lang yun, dun sa naka-display na. Wala Oo, dun opo. sa takbo ng... Wala. Wala dun. Ano yung Parang sport? ano lang pa, yung parang sa cellphone lang na kung ano yung Ano style yung design. gusto mo nakita? Oo. Design. ganun. Personal Pero- preference mo. Oo, pero wala dun sa, kung halimbawa, naka-sport, mas mabilis yun. Hindi pa. Wala yan. Wala Hindi. ganun. Wala yan. Yan. Dito sa ano. Para lang pa, yung naka-display lang. Oo. Parang kung ano yung gusto mo nakikita sa ano, Oo. sa cellphone mo. Ganun lang. Yun. Kung ito, mas madali mong basahin, Oo. ito na lang ilagay mo kasi nandyan na lahat, nakikita mo, hindi ka nako-confuse. Oo. Yan, speedometer mo, yan, nakikita mo Katulad pa yan. ng gear ka pa. Katulad yan, mga ilang laman yan ng diesel niya. Ay, ng Ay, gasoline, gas niya. ayan po, mahigit pa sa 1/4. Pa ganyan. Opo. Ngayon, pag nag-full tank, yung puti na yun, Ayan, pupuno siya. oo. Okay. Tapos yan yung temperature niyo po. Temperature, Ganun diretso. nakagitna. Tapos yung Ano? kilometers, yung 1... Ngayon po, yung 18 kilometers yun po. o yung 123 kilometers. Yung... Ano yung 123? Yung 123, ibig sabihin yan yung tatakbuhin mo bago ka magpagas. Bago ma-empty. Bago Bago ma-empty. ma-empty. Opo. At least malalaman mo pala kung Oo. ano. Ayan, alam mo pwede ka pa makarating na Maynila kasi Pwede pa. 60 kilometers. At least nagiging ano yan, Oo. warning. Okay. Mula Pero- dito, 60 kilometer, ano? Opo. Kaya lang, siyempre, nagbabago din siya kagad, depende din sa takbo mo. Kasi yung 123 na yan, nakabase kung sandaan ang takbo mo. Ngayon, kung tumatakbo ka ng 120, mapapabilis yan. Kumbaga, hindi naman, kumbaga ano lang yan na Oo. may reference ka lang. May reference lang siya. Kaya lang yan kasi nagbabago kasi real time niya kinocompute kung ilang distansya niyo po para sa takbo. Depende sa anong tinatakbo mo. Gaano kabilis ka tumatakbo. Siyempre pag mahigit ka pa sa sandaan, medyo magastos-gastos ka na sa Pero as in na talagang 123 kilometers na yan, ma-empty talaga o meron pa natirang konti kahit pa paano? ano lang yan, warning lang po. Solid lang. Pagdating ng down to, halimbawa, 80 kilometers na, nagwo-warning na siya. Every 5 kilometer na nababawas, bibigyan kanyang bagong warning. Okay. Na sinasabi niya, halimbawa, 80 ka na, tapos pagdating ng 75, sasabi, maglalabas, ting! 75 kilometers na lang bago mag-empty. Hanggang palapit ka na doon. Okay. Ngayon, yung punta tayo doon sa ano ito din, ng kilometer? Ang ano mo itang ko, 35,000. Yung meter na. Bawat 5,000 nakita. Ano yun pa, yung pag-change oil? Oo. Every Hindi ka 1 year yata yun eh. Ito lang ang babasahin niyo po. Yan, 18 kilometer. Yan po yung ano, yan Tinakbo yung na niya. odometer, yung kung ilan yung actual na tinakbo yan. na. Bali, Tinakbo na niya yan. Pag binasa niyo yan na nakita niyo 10,000 na yan, bago mag 1 year, magpapa-check up na kayo. Okay, 10,000. Yun ang ibig sabihin. Oo. So sa ngayon, 18 Di ba, lang. ganyan sir, ano? Or 1 year, depende kung alin ang mauna. Mm. Di ba yan, Pero 10 na. Pag 10 or 1 year, kung alin 1 po year. yung mauna pa. Whichever comes first, yeah. pero ganyan sir, pag bagong ganyan, di ba, yung 1,000, papachange oil na. Hindi pa. Alin 10,000 pa tayo. 10,000. 10,000 na Or ganun 1 nila. year. 10,000 na. Okay. Wala na po sa amin kasi Yung kada 5,000. Yung wala. 1 year na ganun po. Wala. kasi yung inaano namin sa Ford, yung cost of ownership, minimize na namin. Para may time kayo mag-enjoy sa kotse nyo kaysa yung 4 na beses kayo sa isang taon nandito kayo sa casa. Although pabor sa amin, pero siyempre sa inyo, inconvenience nyo yun. Bali, ano yan sir, iintayin na lang yung 10,000. 10,000 or yung 1 year na. 10,000. O kaya 1 year. Kung mauna. Kung alin po ang mauna, yun yung doon kayo magpapa. Kung Yun yung- yun yung hindi una, naman yung ano? masyadong gamit, sigurado yung 1 year ang gagamitin. Yun yung Oo. schedule pump pa, change oil. Yes. Change oil. Yun Yung una. pag-change oil na sinabi, pero change oil lang ang sinabi mo, pero check upin lahat yung Yes po. buong sakyan mo. Pati din yung mga filters gulong. papalitan din. Oo. Understood na Sama na. yun. Kasi sa mga squatter lang na mekaniko, change oil lang. Hindi. Sa amin po lahat. Okay. Complete check-up ng kotse plus yung mga filters niya papalitan na lahat yun. Although kasi medyo may kamahalan din. Although siyempre kung hindi divide nyo din sa 4 na service check-up nyo dito sa halimbawa sabihin natin sa Toyota, 4 na service check-up nila every year. Oo. Dito Ganon siya din, taon lang. ganon din ang gastos nyo kung iipunin nyo lahat yung ginastos nyo sa 4 na check-up.